Hello guys! Good morning! Today is Thursday. Bukas kami pupunta kay Namanay. So, today is the preparation day, empake day, linis day, para malinis yung bahay. Pagbalik natin galing road trip, pero magluluto muna ako. Katapos ko lang mag-edit ng video. So, ginagawa ko na yung editing every morning. Pagising ko sa umaga, coffee, tapos edit. Now, I will cook kasi malapit na mag-12. What time is it? It is now... What time are you? Oh, 12:08 na ng hapon pala. So, good afternoon na pala tayo. Magluluto ako ng pinakbit na konti lang. So, before ako naligo kanina, prepare ko na to. Garlic, onion, pork, spare ribs. Para mamaya, kasi yung lulutuin ko mamaya, adobong sitaw. Kasi si Dan, I know, mas prefer niya yung adobong sitaw kaysa sa pinakbit. So, yung lunch ko pinakbit, mamayang gabi yung dinner namin adobong sitaw. So, yan para sa adobong sitaw. And sobrang konti lang tong ingredients natin, guys, kasi pang isang kainan lang. Wala ngang talong, pero okay lang yan. So, let's start, guys. Luto na tayo. Let's cook. Mali. Dito pala siya. Okay, wait. Ito. Oh my God! Madali lang to maluto, guys, kasi konti lang. So, lagyan natin ng bagoong. Huwag masyado damihan. Pahirapan pag-open itong bagoong kanina. Grabe, uy. Si Dan kasi nag-o-open yan sa akin. Ayan. Tapos maya-maya, lagyan na natin yung gulay. Nilagay ko na yung kalabasa at saka yung okra, guys. Lalagay ko na to kasi gusto ko lutong-luto yung gulay. O, diba? Ang konti lang. Feeling ko pa nga, pang dalawang kainan ko pa to para sa akin. Para sa akin eh. Pero, yeah. Tabunan ko na yan and yan na yun, guys. Prepare ko yung lulutuin mamaya. Uy, hinihintay natin na maluto to. Luto na siya, guys. Ito ang dry pakbit. Sinadya ko to Hindi ko rin namihan ng tubig. Huwag niyo naman i-batch ang aking pakbit. Please! Kulang din siya ng ingredients, so hindi talaga siya pakbit. Hoy, okay lang yan. Mas masarap pa rin ang lutong bahay. Kain na ako. Na-prepare ko na yung ingredients para mamaya. Hindi pa tapos, pero malapit na. Pero kain muna because food is life. And lunch na. Hindi na naman tayo nag-breakfast. Well, hindi naman kasi talaga ako nag-breakfast eh. Nag-ano lang ako kanina. Kape. Na hindi ko nakain yung cracker ko kasi who is this? From Perth? No. Hindi ko nakain yung cracker ko kasi nag-edit ako bawal. Uminom ako ng kape. So, hindi na ako nakakain ng cracker. Na-busy ako. Wait, kain muna tayo, guys, because I'm hungry! Pahinga muna, guys. Namatay yung vacuum. Nandun na ako sa banyo. Yun na yung last. Mag-vacuum sana ako. Dumating din si Dan. Maaga siya dumating. Tapos, nung pagdating niya, sabi niya, naglilinis ka pa rin. Sobrang linis na ng bahay, As in, sobrang linis na, guys. Pero pagdating niya, sabi niya, naglilinis ka pa rin. Sabi ko, obviously. Yay, malinis na. Tapos, sabi niya, na lang kulang? Sabi ko, yung banyo na lang. Sabi niya, ako na lang sa banyo. Yun yung maganda kay Dan. Tumutulong talaga siya, guys. Kahit nagaling siyang trabaho, okay lang sa kanya, tumutulong talaga siya. So, siya maglilinis nito. Nilabas na niya, yung mga shampoo, ganyan. Kaya lang, wala pala kaming mold spray. So, umalis na naman para bumili ng spray. Kasi, yun pala yung nakalimutan namin sa lista sana. And yung kulang na lang is yun, linisin yung banyo, yung loob ng shower, tapos mag-vacuum ako dito. Sobrang lapit ko na matapos. Halfway na ako, tapos namatay yung vacuum. Okay na din para pahinga kasi yung kamay ko nag-red na. Itong dito.
Dahil kakahawak ng vacuum, kanina pa ako naglilinis. Napuntang general cleaning yung ano ko eh. Linis ko eh. Pero okay lang. At least pagdating namin galing bakasyon, maaliwalas yung bahay, malinis. And sobrang init ngayon guys. Yung today daw, yung pinakamainit na araw sa Adelaide. I just need to pack. Hindi naman kasi mahirap mag-pack kasi konti lang naman. Nandun kami Friday to Monday. Tapos alis siguro kami mga Monday midday. So, yeah. Friday, Saturday, Sunday man. 4 days pala. Prepare ko na yung ano ko. Oh. May pajama party daw kasi kami. And yung package ko from Zaful dumating today. And ito yung pajama na in-order ko from Zaful. So, ano ko siya. Sineparate ko siya. Yan yung dadalhin ko kay Namanay. Hey Google, play Spotify. Hintayin natin si Dan, guys. Kailangan ko pa pala tong i-wrap, guys. Ito yung Christmas present namin para sa mga bata dun sa Mount Gambier. Kina Holly ba? Ito yung trampoline. Di ba nasira ni Dan yung trampoline nila? So, bibili sana siya ng ganito lang. Kasi may refill naman daw. Ayaw sabihin ni Mana yung size. Kasi sabi niya, wag na lang daw. So, yun. Bumili na lang si Dan ng bagong trampoline. So, i-wrap ko siya para ano ba, masaya sa mga bata mag-unwrap. So, i-wrap natin guys. Meron pa ako dito. Ang bigat, beshi. I will need your help on this. Of course, Ma. Now or can I do the bathroom? It's up to you. When do you need help? Do you need it in the next 5 minutes or? I don't know. Tapos na guys. Hindi na kaya. Ay, hindi na ma-full. Pero okay lang yan. Sisirain din naman eh. At least may cover ito. In-expose ko yung mga hawakan para madala nila ng maayos pagpasok sa car maya. Punong-puno yung sasakyan guys. Wala pa dito lahat. Finold namin yung second seat para magkasya. Kay Manay to, in-order niya daw. Tapos pinadala sa address ni Love. That's the... You can put that in the second seat. Is that all or do we have more food? No. You have to see the back, babe. What do you mean the back? I don't know, it's not going there. Ito yung mga pagkain. Jesus, I can't say we full as. I know. We still got our bags, sleeping bag, pillows. Yeah. Full talaga. Kasya kaya to? Tent. Kinanil to eh. Baka kasi daw hindi na magkasya sa kanila. No, it's alright, babe. We can put the bag here. Sa sa baba. It will fit in all. Yeah, it will fit. Napack na natin siya, guys. Maliit lang na bag. Sabi pa nila, kailangan daw namin ng 2 bag. Sabi ko, magkasya, uy. Kasya talaga. Yung akin, ito lang, oh. Ito lang yung talaga yung akin. Nandito na lahat ng akin. Kay Daniel lahat. Ay, hindi. Yan, towel. Pero, yeah. Hindi pa namin ito i-close kasi lagay pa namin yung toiletries. Gagamitin pa kasi namin yung iba bukas. And kasya yun dito. So, perfect. Yung ipapack na lang namin is yung laptop, mga chargers. Hindi pa pwede ipack ngayon kasi ginagamit pa eh. Lutuin na natin to. So, minarinate ko siya with soy sauce. Nilagay ko na din dyan yung onion at saka yung garlic, guys.
And yan, magsisitaw tayo. Thank you, my love. Hala, bakit ganyan siya? Ganyan talaga siya, tabingi. Okay. Nasunog ng slide, guys. Multitask pa more. Iniwan ko na saglit. Chinek ko lang naman yung ano ko, video ko ba? Kung na-upload na ba. Pero okay lang. Gusto natin yung sunog-sunog ng konti. Palusot pa more. Lalagyan natin yan ng konting tubig. Looking really good, guys. Ito yung gusto ko, yung maitim-itim medyo yung pork. Dahil yan sa soy sauce din eh. Tapos gusto ko lutong-luto yung string beans. Nung tingnan nyo itong string beans na to, ito yung ano, nabili namin sa Parafield. O, diba ang green-green pa rin niya? Hindi siya yung dark. Diba, sarap yung tingnan. Kasi kung yung regular na string beans to, ano, pag umitim na yung ano, or kapag nag-dark na yung meat, nagda-dark din siya. Competitive siya. Pero ito, okay. Yay! Malapit na yan kasi ano na, oh, malambot na. Malambot na siya. Nakahanap si Dan ng kandila. Where did you find this? In the cupboard. Hindi, parang scented siya, pero hindi ganun ka-strong yung scent. Parang, I'm not sure. Can you smell something? It was just about to match. I'll do it, sir. Mayan. Guys, mag-ano tayo? Kale chips. Kasi yung kale, baka, the kale, babe, let's try that. I'm not hungry. Because it might go bad, the kale. Stop Monday when we get back, on. Monday, are you sure? Will it still be okay on Oh Monday? no, it's not looking too good. I know. No, it looks like that, babe, the kale. It looks very wrinkly. The kale? Can you eat it another day or I'll try it now. just try it? Yes, okay? Because I think it's really good. I'm gonna put cheese on it, malan. Thank you siya ng cheese, guys. I-air fry natin siya. Nakita ko nga kasi sa YouTube na meron, na maganda daw yung i-air fry yung kale kasi sobrang crispy daw niya. Mas maganda daw air fry kaysa oven. So, gawin natin siya, guys. Try natin. Hugasan muna natin siya. Lalo na itong kale, dapat hugasan siya ng maayos kasi yung mga ganitong mga gulay, maraming kulubot, like ganito, tapos Brussels sprouts, yung mga, ano pa ba yung makulubot. Basta, yung mga ganun na mga gulay, dapat linisin ng maayos. Dapat tanggalin daw yung ano nito eh. Ito ba? Yung ganito. Kasi hindi naman yung nakakain. Hindi pa ako nakakain ito. Even yung kale chips na chips talaga na nasa, yung nasa ano ba? Nasa packet. Hindi ko pa yan na-try din. Tanggalin ko muna yung mga ano niya. Ay, grabe talaga siya kakulubot, oh. Ano talaga siya, guys? Siya talaga ay gulay talaga. Parang ano pa ba? Gulay nga naman pala talaga yan. Meron kami nito. Panghugas ng salad. Yung isang bag ng kale chips, ano siya? $3. Parang hindi ko siya uubusin, guys, kasi puno na ito, oh. Baka kasi hindi magustuhan. So, huwag muna lutuin lahat. So, lagay ko siya sa loob. Hinugasan ko na siya. Tapos, ito, parang pang-dry. Wait. Hindi ko actually ito nagagamit. Binili namin to kasi sabi ko magsasalad ako. Hindi ako nagsasalad. Tapos, lalabas yung tubig. So, parang magda-dry yung dahon sa ilalim ba? Hindi naman super dry, pero tingnan nyo yung tubig. See? Kita nyo ba yung tubig? Kita nyo naman. Yeah. Olive oil yung gagamitin ko. Lagyan natin siya konting oil. Okay. So, meron na yung ano, diba, oil. Wait, i-mix muna natin, hugasan muna natin ang ating kamay. Kapag ito successful, tapos masarap, bongga na talaga. Masasatisfy yung chips na cravings mo, pero sobrang healthy.
hindi siya sobrang healthy kung lalagyan mo siya ng cheese, gaya ko, pero at least, 'di ba, way better than like potato chips na nasa packet. Salt, garlic powder. What if this is really, really good, Mama? Awesome. Awesome. Okay, lagyan natin siya ng cheese. Ito, yung ginagamit ko sa Parmesan chicken ba? Ito, Kraft na Parmesan. Ito, cheese. Yung sa napanood ko kasi, yung nilagay niya, nutritional yeast. Kasi daw, it gives like the cheese flavor. Kasi parang vegan ata yun, yung gumawa nun. So, sabi ko, hindi naman ako vegan. Pwede ako mag-cheese. Ay, naalala ko din, guys, yung isa sa mga napanood ko, inaano niya, parang kinukumot-kumot niya. Kumot-kumot talaga. Para daw mag-ano yung flavor. Nakalimutan na naman natin to ilagay sa ano. Yeah, we forgot to clean it again. That's alright. Lagay na natin, guys. So, in-on ko lang siya. Lagay natin to lahat. Oopsie. Yan. Magre-reduce kasi yan mamaya. Tapos, ito gulay. Try natin 15 minutes pero i-check natin siya halagi. Guys, it has been 5 minutes. Check natin. Nag-reduce na siya. Pero hindi pa siya luto. Pero nag-reduce na siya, oh. Hintayin natin. 15 minutes later. Let's see. Yun na ba yun? Wait. Oh! Hala. Wait, guys. Parang ito na yun. Wait. Na-excite ako kasi paghawak ko sa kanya, medyo pa-crispy siya, guys. Oh my gosh, it's crispy. Wait, ASMR. Ang crispy niya, pero hindi siya masarap. Hindi siya masarap. Hindi ha, pakinggan niyo yung aking ano. Narinig niyo ba? Hindi ko siya nagustuhan yung lasa niya, guys. Pero in fairness, kung kayo nagki-kale chips and meron kayong air fryer, try nyo yung air fryer. Kasi very crispy niya talaga. May nagtanong pala sa akin kung worth it ba tong air fryer. Worth it naman siya, guys. Hindi naman kasi kailangan bilhin yung mamahalin. Ito kasi, iwan ko din kung bakit namin pinili yung isa to sa mga pinakamahali. I think we got this for like $400 something. Kasi gusto namin yung pinakamalaki and wala kaming nakitang ibang brand na malaki. Pero guys, yung kaibigan ko si Jess, yung sa kanya, mumurahin lang, binili niya lang online. Siguro mga $100 lang siguro yun. So, sobrang layo sa presyo nito and she loves it. So, I don't think like yung brand parang sobrang importante. Pero it is worth it. Kasi dito na ako nagluluto ng chicken ko, yung Parmesan chicken. Though, hindi dito lahat niluluto ko kasi yung putahe ko kasi yung iba, hindi naman kailangan i-fry or hindi kailangan oven. Pero kapag may mga putahe na oven sana, hindi ko na ako gumagamit ng oven. Gumagamit na ako ng air fryer. And ang maganda dito, kasi sobrang bilis lang niya, guys. Hindi na kailangan mag-preheat kasi 'di ba sa oven magpe-preheat ka pa. Ito hindi na kailangan. Tapos, hindi ko alam sa ibang brand ha. Ito yung nagustuhan ko din sa Philips. Ano siya? Pwede mo siyang i-dishwasher. So, dishwasher friendly siya. So, pwede mo na siya ilagay sa dishwasher, okay na. Kasi medyo hassle din siya kapag hugasan mo pa kasi maraming parts. Pero, ang maganda dito, pwede siya sa dishwasher. Pero hindi ko alam, I'm pretty sure yung ibang brand pwede din. Pero i-check nyo before nyo ilagay sa dishwasher kasi baka masira. Yung fries. Yung fries, guys, sobrang ganda dito. Dito ko niluluto yung fries ko. Mas crispy and like parang hindi ka masyadong magigilty kapag kumain ka ng fries kasi walang oil, air fried siya. And yeah, so far, niluluto ko lang dito. Ay, nakaluto na pala ako dito ng pork
pork. Pero nanonood na ako ng mga video sa YouTube kung ano yung mga recipes na pang air fry. Ano din yung Brussels sprouts na frozen. Nakita ko sa YouTube guys na pwede siya dito and crispy actually siya after yung Brussels sprouts na frozen talaga. Hindi mo na siya kailangan ito. Frozen, lagay mo dito. Okay na okay. May nag-text. Wait. Pero ito sayang. Crispy sana siya. Kaya lang. Oh! Ninyo kung gaano ka-crispy. Kaya lang hindi ko siya gustuhan. Ready na yung mga dadalhin bukas. Hi ho! Hindi ko sure kung makakain ko to, pero dalhin ko lang ba just in case. Snack ko. And pistachio para bukas. Meron tayong lista dito. Buko pandan kasi nasa freezer. Tapos baka makalimutan namin ba? And diba? Gagamitin na ni Dan ang kanyang lunchbox. Galing kay Tony Boy. Thank you, Tony! Ito yung dadalhin namin bukas. Lalagyan namin ng drinks at saka food namin. Dumidilim na. Maaga pa kami matutulog kasi sobrang aga namin gigising bukas. Yung lapi ko, iiwan ko to dito kasi nag-upload pa siya ng video, guys. Na-ready ko na lahat ng videos for the next 30 days na wala kami dito. So, I'm good. Mayaan ko lang yan mag-upload. I'm pretty sure bukas hindi pa yan tapos. Pero, dadalhin ko naman tong lapi ko dun eh. Anyway, yun na yung vlog, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.